Ayun. Tumama kaya yun. Malaki yun. Ay, oo. Taba, no? Maragulay ni. Sige nga, compare mo nga. Malapad yung... Tataba. Yung dalawa na yun, oh. Sarap yan, ha. Ito na, oh. Ginawa namin kanin tong isda. Bakit pare, talis ka rin. Yan. Sawan. Kaya bisa ang kalsari ko nga ito. Ito. Ayan, ay. Ang Diet sa tayo ngayon, diet. Magbulus po tang sobra. Kapila, no? Managbang kayo po atang kain eh. Dalag. Good morning mga Bisaya Cup. Meron tayong bagong spot ngayon. Mukha siyang lake kayo, no? Nakapabilog lang po yan. Yun. Nakapondo lang po yung tubig niya. Mga kasama natin ngayon si Paring Marlon, saka si Paring Turen, saka siyempre si Ayayay. Mukhang maganda yung tubig niya, pare. Ayan si Paring Marlon. Yun, naakyat na, oh. Yan. Ay, isa lang nadala namin bisnet. Tuhog mo na lang muna. Ayan si Paring Turen nandun. Ayan, pagmamaster muna natin kung meron talagang ano rito, kung may lutang. Sure naman po na merong isda dyan. Sa libro nga po merong isda dito pa po kaya. Maakyat muna tayo. Ay, si Paring Turen pala nakasampa na. Tayo magsusuot ng jersey. Si Paring Turen tsaka si Ayayay. Bagong mukha sa airgun ni Paring Isko, mga Bisayang Cup. Ayun, ayan, linagyan niya po ng sticker. Ganda lalo. Yan, kay Paring Isko ang ating gamit ngayon, red dot. Yun, Paring Marlon. Putok ng putok doon. Titingnan natin kung anong lagay ni Paring Marlon. Nakadali na siya, mga Bisayang Cup. Ano yung pare? Tilapia. Mukhang malaki yan, ah. Ay, malaki. Malaki nga. Huy, plap-plap pare yan. Oo, plap-plap. Guys, so laki, oh. Lapad yan, ah. Lapad, no? Ganda na tama. Sentro-sentro pare. Mahirap ipwesto kanina kaya di ko tinamaan eh. Ayun ba yung kanina? Laki. Talagang nagpapahuli. Talagang para sa'yo, no? Naakyat tayo dito sa pwesto ni Paring Marlon. Ito yung huli niya. Laki, oh. Lapad, oh. Saka isang bulig. Ayan, dalag. Buliga. Lapad. Ganda ng pwestuhan namin. Maliit na akasya lang po yan, oh. Ay, maliit na akasya lang. Ay, Nasa likuran tinamaan siguro. tumama kaya yun. Ay, sa harapan ang laki. May tinamaan yan. Mukhang wala. Wala. Ang dami. Oo, wala. Ay, dami. Dami, no? Ay, danan. Ayun. Nandiyan pa. Lalaki, nandiyan pa. Ayun, oh. Ay, daw. Kaya lang Pag sanang umalis. Hangin. Mahina yung hangin sa akin. Nako. Tumama si Paring Marlon. Gusto mo pare sa'yo. Meron pa. Marami. Lurutang ulit yan. Ayun, oh. Teka. Ito. Nakalutang. Teka. Ay, nakalutang. Oh, ang dami.
Kakasa mo na ako. Ay, huwag mong bubulabugin. Yung nasa unahan kanina. Ang lapad guys oh. Ang taba. Ay. Taba oh. Oo. Taba ng tilapia rito. Nalapad. Kapal pare, tsula libutan, kakaila. Grabe. Panahin mo lang, lumapit la rin. Kawaya-kawela mo. Nalapad. Sige pare, try ano mo doon? Bubomba mo na si pare Marlon. Ikaw muna doon sa pesto ko. Sige, titingnan ko. Muna tayo. Pakit mo na ako. Yeah. Ano na yan? Dito lang nakalutang ng todo. Palangi-langi lang. Ay, oo. Ay, tawag. Oo. Nandyan sila, nandyan. Ay, nakita yata ako. Mga pulahan yung iba. Dahil pala parating kanina eh. Ang dahil pala rito. Aninag lang sila eh, no? Oh, dito lang nakalutang ng todo. Merong malaki. May malaki. Nasa gilid lang. Ayun siya oh. Ayun siya oh. Nako, hindi tinangay yung ano ko. Hindi tinangay. Wala, yun. Kulay puti at saka pula. Naghaharutan no. Is bumaba muna ako sa inakyatan natin kanina. Nakailan ka na dyan pare? Nakailan ka na dyan? Ha? Nakatatlo. Ay ganda pala ng ano rito no. Pare ano yung pangakalda? Mga pestuan. Saan? Yan. Baba ka dyan, baba ka. Baba ka dyan. Ay sa ibabaw ng kamatsili. Ayan. Matinik lang. Ay guys, meron pala tayo subscriber dun. Ayun. Si Sir nandun sa ano, Tambuan. Nakasilip siya ron. Ito nga pala yung pwesto niya. Yung inakyata natin. Napagbigyan naman tayo na dito muna tayo sa sampah. Yung malalaki raw mga tilapia dito eh. Sana pala rin tayo. Pakitaan tayo ng malaki sana no. Kita mo na pare. Ay oh, meron nga oh. Ayun. Tumama kaya yun. Parang balagbag yung balay. Bag yung bala mo. Ayusin mo kaya yung pag ano, pag roll mo. Balagbag yung bala. Laki sana nun. Wala oh. Hindi tumama. Di kaya na yan. Kaya ng ano mo yan. Lubog pa eh. Lubog no. Andyan lang eh. Yun. Paring Marlon. Lakas ng ergan mo. Lakas ng ergan niya eh. Wala rin, binaba na. Lilitawan tayo ng malaki dito. Lumubog. Kalaki. Ang laki pare. Saan nakaharap? Pupunta sa kanila. Baba muna tayo saglit. Yo. Ako gumawa niyan. Ha? Ako gumawa ng pwesto. Itong ano to no. Kaya wala na mga tinik. Hindi, dito, hanggang dito lang kasi yun. Marami ho kang hinuhuli dyan? Oo. Di bomba. Hindi bomba niya rin. Ano pangalan sir? Jay na lang po, Jay. J. Ayun. Bigyan natin ng sticker si Sir J. Sir Tsaka may isa pang reserbang bala. Thank you.
Para pang-reserva mo. Try mo lang yung bala na yan. Humuli ako dyan, 7 piraso. Kulang 8 kilo eh. Lalaki no? Anong una. Hindi pa nagagalaw yung kangkong na. Hindi pa maalis-alis yan. Ay ngayon, umalis na may kangkong eh. Doon kanina yan eh. Ay, umispat kayo doon sir oh. So may ano? Sige. Doon sa isa. Gagapang-gapang muna ako rin sa may gilid. Wala, dito sa gilid na ta. Doon sa may banda ron. Ay, sa may banda ron no. Oo. Matry. Hindi ako tumatama dahil pantay sa tubig. Hirap iputok. Eh, biskuit muna kayo sir oh. Sige. Thank you. Nadali ni parin to rin habang nagkukwentuhan kami ni sir oh. Dito na sa pantay. Sa tabi lang pala. Nakumatos yata pare. Nakumatos no. Ayun, laki oh. Oh. Lapla. Ay, mataas yata. Sapo sa ulo eh. Mataas yata tama. May gitna eh. Uy, laki. May gitna ulo. Lapad oh. Pinggir na. Lubog eh. Oh, lubog pa ba yun? Lapad. Lapad oh. Lapad no. Sunod na. Yon. Ito, pakita mo. Lapad oh. Uy. Uy, baka mga Ako na lang. hindi nabutuhan eh. Oh, lapad oh. 6 fingers na rin to. Lakas ng regalo to. Dalian mo pare, lalaki. Oo. Sige. Laki. Ano pala yung bala mo boss eh no? Stainless. Meron pa raw. Ay, pumusto ka dyan sir oh. Tabi kayong dalawa. Sige, para makapag ano rin kayo. Tingin lang muna ako. Layo putang Ha? Tinangay. Tinangay. Hindi. Ha? Tama eh. Tinangay. Oh. Ano ko hindi. Ikaw naman. Kitang-kita ko bandang buntot pa nga eh. Oo, yun oh. Paano ba? Kala ko nga, nahuli ako eh. Hindi, sakto lang. Ito lang. Oo. Pailalim. Matalim talaga. Dahil pinagagwantes kasi kita. Ayaw mo ng gwantes eh. Lapad oh. Hindi pala pwedeng pumutok ng mangilaw eh. Pupunit yung dalawa. Ay, papuli. Ang lapad. Yan pare, mataba. Ha? Yan, matabang tilapia yan. Kapal eh. Kapal eh oh. Oh? Oh. Oh. Talagang bilog na. Yan naman. Putok na naman doon sa kabila. Yan po. Lapad. Para pong ano yan. Parang tawag dito. yan. Matambok. Matambok. Ay, bawal yung ano dyan eh. Bad words. Kaya ayaw mong ituloy eh. Bad words. Ayun. Tumama yun. Na? Halik. Tumama yun. Tinangay no? Tumama yun. Tumama yun. Ay! Wala. Tinangay eh. Tinangay ba? Wala oh. Dumaplis lang yun. Bumaon eh. Daplisan lang. Tinama yun eh. Ang layo. Malayo pare. Ay, kapya boss eh. Ay, matagil dyan. Sige, tirahin mo. Abutan na yan. Wala. Kita na wala. Ay, mag-asawa eh. Yan sa araw. Isa kasi asul eh. Isa pula. Kulay maluto eh. Malayo ba pare? Layo din. Naabutan ng mga. Dula sa tapat ng pinuwesto ko kanina eh. Malayo rin pala. Ayun ang minsan yun. Naabutan niya. Pag nakataas ka eh, aabutan. Abot yun pag nataas. Eh, di ko nakita rito eh. Yung ano na. Natakot ah. Mas malaki dito ba sa... Oo, mas malaki ngayon sa... Ayun, layo niya na pare. Ayun na pare oh. Taginig sa akin eh. Layo niya. Alanganin yung pwesto ko rito. Hindi ko na makikita rito.
Mata ko, di ko na nakita yung huling... Laki na na. Nasa malayo pa rin, no? Oo, doon. Kulay yung ki. Oh. Ayan, obra nating pang-ihaw na yan, yung iba, no? Ayan, makaihaw muna tayo. Ayun, pakiabot, sir. Ayan, may sinundo pala yung anak ni sir. Ang pangalan mo? Nathan. Ay, Tantan. Nathan. Nathan. Otan. Nathan. Ah, Netan. Ayun, si Netan. Alam sundin yung tatay niya kung saan yung may spot. Dito palagi. Pre, tara ihaw muna tayo. Ah, sige, sige. Yung maliliit. Malalaki nandito eh. Oo. Yan mga kabisayang kapak. Tayo mag-iihaw muna. Hindi lang tayo nakapagdala ng kanin. Kakamadali. Piran. Kunin mo nga. Dito nyo tinama. Ayun na, Eh, huli ni paring Marlon guys. So yun o. Lapad yan. happening. Oh. Okay, tanggalin mo na ergan mo mamaya. Mas mataba yun. Ay, mas mataba lang. Malaki yun. Mas malaki yun, no? Nakasabit. Malaki yun. Ay, oo. Taba, no? Maragulay na eh. Sige nga, compare mo nga. Mas malapad yung isa, payat lang. Payat lang, pero mas malapad ito. Oo. Grabe, sarap yan. No? Berla ni Marlon niya. May pigtas siya. Tapos, may palto yung harapan. May dali yun eh. Berla ni Nadoblihan. ulit Marlon eh, bituran. Tapos, ginamit niya yung baril mo. Bituran niya. Vertical na lang yung gamit niya eh. Para may dikit, pag may dikit ka kayong kahit. Putang niya magdalag cooler ang pungkay. Talaga. Putang niya magdalag cooler. Lulto. Putang pagandaan mo na. Putang pagandaan mo na. Mariputa rin dalam. Ito wala kang kakakuha. Wala naman ang kuha ang anak eh. Paano dapat ibabar lang mo? Maragol. Hindi na. Ang mga ikuha na. Pilila. Yan ang taran. Laki-laki kayo. Uli natin, oh. Bisayang Cup, yan. Tataba. Yung dalawa na yun, oh. Sarap yan, ha. Oo. Ito yung pang-ihaw natin. Yan, gawin natin tali. Dapat sabihin kung kaya na kinaparoli. Wad. Mabibigla ako eh putang. Talagang magugulat yan yan. Saka sumigaw yan, ako po. Tugot. Tuknang kapha ako ba? Talong tola ako. Damdaman ka. Sigla yan. Say oh! Laki! Mga plapla dito, Big Say. Idol Kachamba, Boss D. Boss D, andito kami. Nandito pala yung mga plapla oh. Dito yung mga plapla oh. Kita mo. Boss D. Kita mo oh. Nandyan, oh. Andyan yung mga mamaw. Mamaw. Puro mamaw oh. Dami. Ito na, oh. Ginawa namin kanin tong isda. Mga tarin, talis ka rin. Yan. Sausawan. Kaya bisa ang kalsari ko nga ito. Ayan, ay. Ang Diet sa tukay, tayo ngayon, kuko. diet. Makapag magbulos po tang Sobra. Diet tayo ngayon, ay. Walang kanin. buri ko talaga kay pusong saging. The best. Dakal ka rin pa sa Cruz. Kaya basta tuling panigang mo. Yan, oh. Yun ang tunay na ano. Katsinkok. Wala lahat. Walang sausawan. Walang kanin. Pag nabitin, ihawin namin lahat yan. Ayun, oh. Dami, oh. Para tayong mga sundalo rito, ah. Pero masantingan yan, makaya yan. Pero pinagbigyan tayo kanina ng magay dahil lang yung mangin. Hindi main. Sarap sana. Ang chopstick na eh. Gamatan mo. Pali! Sebak na lang ako. Ito pa, oh. Bulig.
Yun oh. Manlaot lang babagla mo na. Ay, meron pang dalag oh. Yan oh. May sky flex pa. Ano pala eh. Ayun pala oh, gagawin natin ano, pampares dito. Sky flex pa. Oh, Yun oh. kapa. Hmm. Yan ang panawid gutom. Panawid gutom yan. Hunter. Talagang Iba yung isda rito, masarap. Malinamnam. sarbi lang kasi itong sa atin eh. Hindi natin alam na meron pala. Tutupin lang sa daan parang ano. Dapat natin na. Yan, problema lang po yan. Yan lang yung akyatan, saka yung isa ron. Wala na. Tang ano lang talaga. Milang larugos pati ko ya. Pare, yung ibang isda pare oh. Kunin mo na pare. Yay, pwede na reta. Ay. Pali yan ba? Yan. Kahit walang katapos ng pilapia, di Oo. nakakasawa. Pinakasawa. Ito talagang malalasahan mo ngayon to. Walang sausawan, walang kanin. Yan. Huwag ka matayang dalag. Pero nung ikuha kita maragula bulig ken talagang. Pare isa ng tinapay. Yung may bundalag pare, umangat sa amin eh. Tabon. Malaki. No? Ang dami ng bundalag niya. Ay yung mga ano niya. Ah, malaki nga. Pero nung ikuha mi ito, Malayo lang, hindi lang. kita nagdirang tamo. Tapos ang hikit ko karne, dabon. Maragulya pa kay legs ko. Sigla. Nari. Ginulis sa kaya. Ginawang kanin ang ulam. Yan. Maragulya pa yung legs ko ano, gugulis sa kaya. Ito na yan. Malaot na. Lapad dyan. Yan oh. Tinapay. Sarap. Pa. Manininas. Nakarak lang bato-bato rin para rolling yun ah. Ay, di pang kaya ben ah. Nakalapin pare. Ay tao, lahat patubog-tubog pa itang. Wala ka rin sa mastraya. Maano yan pare? Tawag ito. Ma-juicy no? Oh. Crispy outside, Oo. juicy inside. Tamis. Tamis-tamis. Mataba yung isda no? Taba yung isda eh. Layo wala kayo ni. Ay pantapat tayo sa San Pedro ata. Meron nga. Oh. Ken, Mm. nyamak ken. Kaya sa akin. Malapit sa kayo yan nung kaya sirendalan sa akin pa doon. Si Ryan. Dumalang ka pang. Sigang kaya putay ni. Pirito. Sabi tayo nito. Yung ninong turan yan. Nyam nun. Ha? Yung buya pare. Kasi tilapia na eh. Kami? Pakita ka doon sa camera ba? Tinik Kamera. Tinik na lang natira. May idol oh. Yaman. Inik na lang oh. Napakasarap. Boss B. Ha. May spot kami bago ngayon. Malayo ah. Saan may video pa? Isang lake. Isang lake lang, Laguna Lake. Aso may hangin na. Hangin na. Ang malalim eh pare. Ayo. Daya para. Balikan na lang natin sa susunod. Biling. Safety.
Banat, talapya. Side dalag. Side dalag. Hindi man tayo pinalad ngayong araw na ito. Hindi tayo nakahuli. Sila lang ni paring Marlon tsaka ni paring Torin ang humuli ngayong araw. At least nakapag-ihaw naman tayo. At nakakain din. Uy, ano ba yung pare? Bana? Tangka. Ay, sangka. Yun lang. Malalim ba to? Malalim. Malalim daw. Ay, malalim nga. Patay. Sininog ka rin, oh. Oh, Iyayakap yung puno. ayun lang. Malalim pala yung sangka na yan. Iyayakap yung puno, mga idol. Hop. Uy, malalim nga. Hindi, kaya na yan. Ha? Kaya na. Tatabi tayo, siyempre. Sininog ka rin ng musika. Hop, hop. Talog ka pare. Iwan ko yan. Talog ka na lang. Di baling mabasa. Okay na to. Ano? Hindi ka mababasa. Kasi Ano pa ako dyan? kasi ano eh. Di, wag na. Ano? Hindi rin ako makakatalon dyan. Kasi, Oh, sige, ayay. Ano kaya kahit dahil yung tulad. Tapos ito nakakanda ka. Sige. masarin. Oh. Oh, aba. Kuha ka pa ng salida. Pinahulog ka na. Oh. Sakto lang. Di, wala na rin. Basa din yan. Oh. Ganun din yan. Basa na rin, pare. Kahit kami basa. Basa yung lato-lato. Basa. Hindi na basa yung lato-lato. Oo.